Ito na yung hamon mo sa akin at challenge mo sa akin, Quezon Albert. Ayan oh. Sabi mo sa comment, tae ng kalabaw, ihalo sa tubig, tapos iligo sa katawan. Ito, walang halo-halo to. Sulit to. Ayan, manood ka. Yan oh. Tae ng kalabaw yan. Pure yan oh. Ay, hilo-hilo pa yan oh. Napakahina, napakabisik ng challenge mo sa akin, Quezon Albert. Yan oh. Kita mo yan tae oh. Pang viral to. Nanggigigil ako sa challenge mo. Tae yan. Masarap to. Yummy oh. Ang sarap. Masarap to. Yatay bihani. Sabi mo, lagyan ng tubig. Walang lagay-lagay ng tubig to. Pure tae to. Manood ka. Sa mga basir ko dyan, ito, panoorin nyo. Nanggigigil ako sa inyo. Pakainin nyo ako ng tae. Ito, kakainin nito no? Ang sarap. Yan. Ito na. Sabi sa comment, iligo daw natin. So, ayan. Hindi natin to ililigo. Ipupunas pa natin sa ating mukha. Ayan o. Ang bango. Ano? Ganito lang ang pagpunas sa ating mukha para kuminis. Ano? Ang sarap. You know, tae yan. Medyo kakaiba. Medyo kakaiba lang. Hindi ako nasusuka. Naibahan lang ako sa bako. You know? Yan. Tae ng kalabaw yan. Masarap to. You know? Sabi mo, iligo. Oh. Yan. Ilagay pa natin sa katawan. Oh. Gawin natin tong facial wash. Ano? Shout out sa mga basir dyan na mga mahinang nilalang. Tae yan. Kinakain to ni Imok. Masarap to. Yummy. Oh, shout out sa nag-request nito. Ipaligo sa mukha. Ay, ipaligo daw sa akin. O, iligo natin, oh. Mata. Mata. Masarap to. Yan. Ang gigigil ako sa request mo. Ha? Napaka-basic lang, oh. Iligo, oh. Sus. Parang lotion lang, oh. Sus. Oh. Parang sabon lang. Sus. Napaka-basic. Yan ang request nyo? Nakakaganda ito na mukha, oh. Yan lang request nyo? Sus, napaka-basic. Tae yan. Nanggigigil ako sa inyo.